So yun guys, welcome guys. Papunta po kami ngayon ng Baler and tatry kong i-vlog. This is my first time to do a travel vlog. This is Lino Marcial, the founder of Tata Lino Show and Focuspreneur. So samahan nyo ako pumunta ng Baler. So date check, it's Friday the 13th pa. And pinapalipas na namin traffic. And pupunta na din yun. So palit muna ng damit and kunin yung mga kasama papuntang Baler. Alright. So for today's travel, we are using Suzuki Ertiga 2019. So yun, check natin kung ilang oras papuntang Baler. So Baler. So we are staying at Costa Pacifica. Lagyan natin Costa Pacifica. So nakalagay is 140 kilometers away from here. So ilang oras ang biyahe natin ayon sa Waze. So ayon sa Waze, almost 6 nandun na po kami. Alas 6 galing dito. Alright, sige. Ang aming unang stopover, Balagtas, Bulacan, Shell Station along NLEX. So yun, we're still here. Mag-alas 6 ng 1:50 AM dito sa stopper na hindi ko alam kung saan. Basta magpas ng Balagtas, Bulacan. Nagpagas din muna kami Starbucks and Jollibee. So continue ulit sa biyahe. Time check, 3:59 AM in the morning. Dito na kami sa packet ng Baler. So grabe yung daanan namin. Sobrang mahirap kasi dami namin na-overtake na mga bus and truck. So yun, update namin kayo guys. Good morning guys. Dito namin 18 kilometers pa and 6 AM in the morning. Thankful ako kay SpongeBob, sinamahan niya ako. Si SpongeBob yan? What is SpongeBob? Sorry. SpongeBob ka dyan. Kala ko talaga ni SpongeBob. Ibang klase talaga ang ganda ng Baler. Walang makakapigil habang nanggigigil sa gutom dito sa Baler sa Costa Pacifica. Tara't kumain muna. Sa unang dating nyo sa hotel, wala pa talagang free breakfast yet. Pero feel free para mamili muna sa kanilang mga menu. VIP treatment, yan naman talaga ang bentahe ng Costa Pacifica sa Baler Aurora. Mula sa pagkatid sa inyong room hanggang sa inyong mga pangangailangan, sagot nila kayo. Di lang yan, naka-Santa hat pa. Hello guys, we're finally here at
Costa Rica. Costa Pacifica, Baler. And 7:30 AM na. Okay naman yung travel. Medyo madami lang trucks. Tapos pagdating namin, we're glad na pwede naman mag-early check-in. So that's why kumain muna kami while they're preparing our room. And bigyan namin kayo ng tour sa aming room. Alright, here we go. Alright, so pagpasok mo, meron agad isang malaking call this mirror. So there, ito yung kanilang CR. Comfort room. The restroom. There, may upuan pa, di ba? Ano mo pa sana? Tapos, may isa pang pinto na hindi ko alam saan papunta yan. May isang mirror. Tapos meron na din may kasama na din pala ako sa room. So free pala to. Hi miss. May kasama pala sa room. So ayan, merong sofa bed. If meron kang kasama gustong isama. And then this is the main bed. TV of course. At free gamit. So may free gamit na din kami. And then yung aparador. Meron na rin jacket. Ang galing talaga dito. Ang daming free. And then grabe yung power bank nila guys. So ngayon lang nakita ng power bank na ganito kalaki. And then ang microphone. Galing diba? So what happened? What happened? So yun. And there. Meron din silang drinks. Pero konti lang. And TV, Samsung, complimentary drinks. And then a kettle, and a coffee maker without a coffee. And then yung labas ng room, as you can see, parang papunta na siya sa main, sa beach. And I think pwede itong buksan. Pero kung paano buksan, sige guys, ipipigure out ko pa. So, ayun, this is sliding door pala. Alright, so ito yung labas. Oop! Again, dito ulit sa loob. So, I think after mo siya matulak yung sliding door, magiging malakas ka na. Kasi nakakalaki ng braso. Alright. Dahil kararating lang at pagod, tulog muna. Nakakapogi talaga at nakakaayos ng buhok kapag bagong gising. Next stop naman namin ay paghahanap ng pagkain doon sa syudad ng Baler Aurora. Hanap sana namin ay buffet, pero dito kami napadpad sa Yoli's Grill and Restaurant. Kaya't napa-order kami at nahatak ng chicharong bulaklak, inihaw na pusit, at buttered crabs na talaga namang pinagmamalaki ng Baler Aurora. Kasama na ang pinaka masarap nilang pako salad. So, gutom ka na? Ano mga in-order mo? Konti lang. Konti gano'n. Hindi na lang ako kumain. Sus Maria Joseph. Lumabas na po ang tunay na lakas. Yan yung mga kaibigan na murder na po.
Yung mga binili. Wala akong gano'n. Nakangga magtira. So yun, pumunta na kami dito sa Ermita Hill. Nagkamadalian na after dun sa Yolis, which is dapat kakain kami sa Jerry's Place, pero hindi nangyari, no. Nahugot kami ng mga naka-display na crabs, lobsters, which is i-review namin. Anong lasa tingin mo? Para sa'yo, anong say mo sa food? Masarap ba? Masarap? Ano? Okay lang? Based dun sa video footage kanina, okay lang. Kaya naman pagkatapos kumain, dali-dali na kaming umakyat sa aming pangalawang stop, which is ang Ermita Hill. Isang historical site ang Ermita Hill, ngunit ang kanyang ganda talaga ay tila iyong matatandaan babaunin pabalik ng Manila. Travel Tip 101, para makalibre ng tour guide, syempre dumikit sa merong tour na merong tour guide. Kapag po namin si Suzuki Ortiga, napaka-fuel efficient, hindi pa rin siya nababawasan ng gas kasi lagi na full tank. Third stopover, ang sikat na Diguisit Beach. Nasa baba lamang ito ng Ermita Hill. Dito rin matatagpuan ang kanilang mga sikat na mga rock formation na bidang-bida sa mga turista. Hampas ng alon! Talaga namang katatakutan mo ang kasunod dahil sigurado mapapalakas ka sa paglamon. ₱25 lamang ang entrance dito sa Diguisit Beach. Plus, pwede ka pa magrenta ng cottage sa halagang ₱250 para sa buong family. Dahil pagod na ako sa pagdadrive, syempre kailangan naman natin ng kapalit. Magandang umaga! Bangon-bangon din para makahabol sa buffet. So, pagising pa lang sa umaga, talagang kailangan na magpack-up agad para makaabot sa kainan. Talagang di mo palalagpasin ang lahat ng kanilang ihahain. Talagang nakakagana lumabas lalo pag ganito kaganda ang umaga at sasalubungin ka ng lakas ng hangin at tangpas ng alon na talagang nakaka-relax sa ating pandinig.
Dahil medyo tinanghali kami nagising, medyo hindi na namin inabutan yung karamihan ng pagkain sa buffet. Pero solve pa rin at tsaga-tsaga lang at madami pa din namang masasarap na natira. I can never say no sa mainit na kape, lugaw, soup at marami pang iba. May pizza pa nga, talagang nakakatakam. Hoy! Gising! So madali ang pack up na to dahil may isa pa tayong pupuntahan. So Baler is so beautiful. Ang ganda ng stay namin dito sa Costa Rica, and we're cleaning up things a bit because kailangan namin mag-impake and punta kami sa isa pang destination if kaya pa. So come on guys, hop in! And, tapos namin mag-pack up. Nalinis na rin ang room. Waiting for assistance. So biyahe na agad kami sa last stopover natin, ang Millennium Tree ng Baler Aurora. Nakakailab talagang mag long drive. Sukin natin ang cave. Oh. The cave. Okay. Madali lang. Traveling cave. Pwede mo na siyang gawing bahay pa. That's okay.